Hello everyone! Welcome back to another day in the life of an immigrant nurse here in the USA. Ayan, tumama na ako dati. Masasabi ko na immigrant nurse ulit kasi for this vlog, isasama ko kayo sa aking orientation kasi I am now back to work. Finally, yes, after more than a year, I'm back to work as a nurse. Pero for this time, it's not a full-time job. Magpa-part-time lang ako. So it's going to be twice a week. Night shift pa din. After ng orientation ko na yung department orientation, ganyan. So, dito sa hospital na pinag-applyan ko ay, dito din sa Gainesville, kung saan nag-work si Daddy. So, si Daddy nasa heart failure siya. Doon ako sa acute cardiac care. Tapos, si Ate She, saan yung sa kanya? Cardiovascular. So, madami silang, parang yung hospital, yung kanilang, parang yung kanilang sikat na specialty is cardiac talaga. So, madami silang unit ng cardiac na iba-iba yung focus. So, for this time, yung pag-workan ko ay acute cardiac care. So, it's a new unit. So, it only opened nung nag-interview ako. So, 1 week pa lang silang open noon. Gusto ko sana yung may challenge din eh. Yung gaganon. Charot lang. Busy yun dati kasi morning Hindi, mamati ka. That's mapangkati na sa apa kita. Hindi naman ako magigising ng maaga. Uy, wow! Himala, Gainesville! Mamaya pa yan. 4 pa lang eh. Kapag sa Monday, madaming parking dito kasi may daddy yung Madami talaga. may mga school. Kaya kung puno yung spot na yan, dito ka na mag-park. Tapos saan yung pupuntahan kong building? Yan. Ah, ito. Mm. Di ba dito yung magpipicture? Dyan lahat. Tapos maghapon na ako dito? Sige, ikot ka sa roundabout. So, yung duty ko tomorrow will be morning shift. New hire orientation pa. So, bukas yung pagpipicture ng badge. So, hanggang 4 p.m. And sabi nila, libre naman daw yung breakfast tsaka lunch namin. Kasi 7:30, I should be there already. Parang yun talaga yung time. And then, the following days will be different activities din for us. And ang kanilang outfit na nakalagay doon, or outfit na required is either smart casual or scrubs. So, we're gonna go with scrubs. I'm gonna use the new scrub that I bought here kasi nagbago na yung size ko. Hindi na kasya sa akin yung mga scrubs ko nung last time na nag-work ako. And I have navy. Dahil 2 beses lang naman ako mag-work, I only bought 2 for now. So I have the navy and I have, I don't know what color is this, pero nasa family siya ng bluish, greenish. And yung brand nito ngayon ay Spirit. So same tela daw sila ng figs, same feels, pero mas makapal siya compared sa Med Couture. But I like the Med Couture so much. So, I will probably go back to Med Couture kasi ito, napakanipis niya. So, perfect siya for the weather here sa Gainesville. Tapos, parang yung tela niya, parang very buttery. Ganun din naman to, pero mas makapal to. So, itong navy muna yung gagamitin ko for tomorrow. Hala, nasan na yung kanyang partner? Yan, so, ilalagay ko lang to. Ilalagay ko lang tong napili ko na outfit tomorrow dito sa pinaka-front ng aming closet. Kasi yung closet ko, hindi pa siya ayos. Umiyak yung anak ko. Hindi pa siya ayos according to just like kay Daddy. Parang yung ayos ng akin ay parang panglabas siya, dressy, mga gano'n lang. Nakaayos siya pero hindi kasali ang scrub suit sa ayos. So for now, dito na siya. Kay Daddy kasi may part na scrub suit lang. And then, nare-require din ako na dalhin yung proof of basta residency, yung kapag sa citizenship or something like that. So, for me, I'm gonna bring my green card. If you don't have your green card, you should bring your ADIT stamped passport. So, yung passport nyo, parang yung nangyari dati kay Daddy. Passport siya na may stamp ng ADIT. Kasi nandun yung number ng USCIS. Application number mo siya. Yung parang nandito din sa green card
natin. So, yun. I need to double check my email kasi may email sila ng calendar, kung ano yung mga gagawin, kung ano yung dadalhin, mga ganyan. Ni-revise din kasi tong schedule ko, so I need to double check. Okay, so 7:30 a.m. Tama nga ako, Daddy. It's going to be badge or pictures. Hanggang 4 ba to, Daddy? Wala kasing time eh. Kung anong oras siya matatapos. Pero may lunch kasi siya, diba? So, probably after lunch na talaga. So, heto na lang yung dadalhin ko. Maliit lang na notebook. And, kailangan ko ng highlighter. So, yung orange, saka yung yellow, and then pen. Kailangan daw pala yung credential ng aking workday. Workday is like, abang ADP or something. Basta dun mo na makikita yung mga messages nila, yung mga paycheck, mga ganun, mga benefits. Kasi daw sabi ni Daddy, i-change na nila during that time yung mga credentials ninyo, sabi. So, I need to lista. So, ang magiging mantra natin ngayon ay bloom where you are planted. So, nilalagyan ko lang ng mga konting pa-stickers naman tong notebook ko kung nasaan yung aking credentials for my workday. Para lang medyo makukulay. Yan. Diba? Okay. Ready na po ba tayo? Wow. Camera talaga yung laman ng ano. So, lagay ko lang dyan yung wallet ko kasi nandito yung aking driver's license. And, ala, bakit South Dakota naman yung lisensya ko dito? Saan nilagay ng anak ko? Si Mishi kasi nag-open siya ng bag ko pag nilalagay ko siya sa loob ng Ottoman. Ayan. So, ready na? Samahan niyo ako for tomorrow. Hindi ako magbabaon muna today dahil may breakfast and lunch kami tomorrow. So, samahan niyo ako, guys. Tara.